Good day mga ka-este, and we're back again to our Paano segment dito sa my YouTube channel. And sa mga hindi pa nakakilala sa akin, my name is POTOT Este and this is my channel. Another paano challenge tayo. So, ang gagawin natin is about sa YouTube channel natin, and that is link. So, usually, pag nagpo-post tayo ng link natin, like inviting other people, inviting our friends para i-follow tayo sa ating channel, minsan nakikita natin na ang link na ipipaste natin or ikakopy from our YouTube channel is ang taas. So, gusto natin na ang link natin is presentable para malinis tignan, no? Like ganito. Yes. So, before that, YouTube has this requirement para maging maganda or para maging decente yung link mo sa YouTube channel mo, especially if mag-share ka ng link mo doon sa Facebook or kahit na anong social media dito sa, in sharing your YouTube channel. So this time, may dalawang requirements yon. Una, dapat yung YouTube channel mo is naka 1 month na or 1 month use na. Hindi yung 3 weeks pa lang or 2 weeks pa lang tapos mag-a-avail ka nito. No, hindi yan gagana. Dapat yung YouTube channel mo or yung bahay mo is nag-take long na siya into 1 month na. Pangalawa, dapat yung YouTube channel mo, talking about your subscribers, dapat lumampas ka na sa 100 subscribers or maximum para at least ma-avail mo na yung changes of or changing your link na maging nice or presentable. So this time, ang gagawin natin, may video clip ako. So let's just follow. So hindi nyo makikita yung mukha ko while playing the video clip para at least mas clear, ma-follow nyo how to do our link. Nice link. Let's go. Ready, go. So, una, punta tayo sa settings natin. After settings, click natin yung channel status and features. So, ito yung lumabas. Punta tayo sa custom URL. Yan. Click natin yung enable. So, pag click natin, automatic ang lalabas is ito. So, user ID, channel ID, custom URL, movie or move channel, delete channel. So, click natin tong custom URL. So, you are eligible a custom URL, claim it here. So, since qualified na ako, so need to click claim it here. So, click natin yan para ma-claim natin. So, pag na-click mo yan, automatic ito nang mangyayari. Makikita mo na kung anong gustong link style na makikita sa'yo. Like that. youtube.com. Yan, automatic na, no? Maliit na siya tignan. So, I have decided, I have read and again. So, yan. Automatic yun. Yun ang pipiliin ko kasi nice na. So, confirm choice, automatic confirm. Confirm agad. So, check muna natin kung may nagbago ba. Check natin kung nagbago ba yung link or may ano ba. I-load natin. Tingnan natin kung nagbago ba. After loading, check natin yung search engine. Kung nagbago na ba yung link na pinili natin. Let's see. And let's wait. Try natin kung lalabas ba.
So what we want is yung sa YouTube talaga na link, no, na nice tignan, hindi yung ang taas. So parang hindi pa siya klaro, wala pa. So balik tayo sa ating YouTube channel. Going to what? Check natin kung meron na ba. So mataas pa rin. Balik tayo dun sa ating customs URL. So pagbalik natin dun, check natin. Sa custom URL, nakikita natin yan na yan yung official link na ina-approve natin kanina. So click natin yan. Di ba maliit na lang siyang tignan. So pag click natin, ayan. So nag-change na ang link natin. Naging malinis na siya at presentable na. Compared kanina, yan na mataas. Ngayon, maliit na siya and presentable na siyang tignan. See? Nice and clear. So malinis na siyang tignan. So dapat balik lang tayo sa custom URL natin and click natin yung yan, yung custom URL para at least gagana siya. So that is the link now, official link na presentable and nice. So this time ang gagawin natin, we will try the other search engine kung lalabas ba yung link na binago natin. O di ba? So nag-change na siya. Change na yung link, presentable na siya. So we will try using other searching engine like Firefox. Tignan natin kung makikita ba natin dun yung pagbabago ng link o URL ng YouTube channel natin. So let's see. Search natin gamit yung link. Okay. There you are. So gumagana siya. So that is now my official link sa YouTube channel ko. So gumana siya, guys. So even if you use that link from cellphone, gagana din yan. So I did sample sa other searching engine and now nakita natin na gumana. So we're done with our Paano challenge session. So I hope na may natutunan kayo. Again, a few reminder, you cannot apply those new link steps kung una, hindi pa above 100 subscriber yung bahay mo. Pangalawa, dapat yung YouTube channel mo is nag 1 month na. Kung hindi ka pa 1 month, automatically hindi ka allowed na mag-change URL. So, why change URL? So, one way to invite people is yung at least presentable yung link mo to paste and share like sa Facebook mo or other social media. So, if you have question, if you have doubts, clarification, don't hesitate to like and comment sa comment box natin sa baba. So, again, thank you and goodbye.